Uy, dahil nga nagising na naman tayo ngayong umaga ng tanghali, kala ko kasi makulimlim pa kanina, madaling araw pa. Uh, pero di bali, magmamadali na lang tayo maglakad dahil medyo malayo-layo ngayon. Pero kung lalakihan mo ng hakbang mo, di ba, nandiyan na tayo. Napakabilis, di ba, nabutan nga lang tayo ng ambon, kaya ito, lakad-lakad muna tayo. Pero nakita ko yung mga kasamahan ko na hindi pa nakakapasok lahat sila ng gate kasi sarado pa raw. Kaya iikot kami dito sa Malitagit sa likuran ng eskwelahan para siyempre makapasok kami at makapag na ng amin trabaho. At siyempre alam niyo naman dito sa lugar namin medyo maulan-ulan pa ngayon kaya sige lang tuloy pa rin ang trabaho. Kasi nakapayang naman yung mga babae at yung mga lalaki naman yung karamihan sa kanila o kami walang kapote. Pero ako may kapote ako para kasi sila sanay sila sa bukid na kahit maghapon sila babad sa lamig ay kayang-kaya nilang tisin uh, samantalang ako. Hindi pwede magkasakit, bawal. Dahil alam nyo naman, walang magalaga sa akin. Dahil alam nyo, solo flight lang tayo dito sa ating munting dampa. At yun na nga, siyempre, baka mapunta pa tayo sa kadramahan. Ito, naghahakot na rin ako ng mga sanga-sanga na mga pinutol dito ng ulan o ng bagyo nga na guring. At siyempre, kagakahapon, nahakot na namin yan. Pero magdamag na naman nga, siyempre, nagulan dito. Kaya yan, hinahakot-hakot na namin. Yung malaman ng, ng timba na yan, yan naman yung mga damo na binunot ng mga babae. At kami naman yung taga dito sa basurahan. O dito, mayroon pa yung garden. Talabas ang kamote. At syempre, napakasarap kunin niya sana. Kaso lang, nakakahiyang humingi. Dahil kasi sa mga teacher na lang yan. Ayun, ang dami sayang. Oh. Napapakain na naman talaga ako ng sower. Di bali mga kabalbas, ilang mga araw na lang dahil matatapos na rin yung amin dole. Mga dalawang araw na lang kami siguro at tapos na mabubuo na namin ng sampung araw. At ito nga pala, shout out sa iyo sa dumaan. At syempre, nabanggit na natin yung shout out. At sabi ni Pet Castro, nahiya na raw siyang shout out. Kaya Pet Castro, hindi mo na kita siya shout out ngayon. Pasensya ka na. At kay Elisaldi, amistoso na lang yung sa shout ko ngayon. Kay Cincy Lancer, kay Jenna Garcia, syempre ingat po kayo sa lagi sa trabaho. At ito, oy Gary Peralta, kamusta ka na? Long time no siya, buti na tsambahan mo itong ating video. Ahaya ah, mo, one time, babawi ako sa'yo dahil alam mo naman na ikaw ang sumalo sa akin nung ah, walang-wala ako dyan sa tundo. At syempre, ito kay Ryan Darsera Menis. Ah, shout out sa inyo lagi na walang sawang sumusabi ba sa akin mga munting video. Alam niyo naman kung sino-sino kayo. At syempre, madalas natin batiin. Ah, saka na lang kayo ulit batiin na ah, kasi ah, napaka lang nitong ating video. Ayun nga pala, at nakauwi na nga tayo dito sa ating mahaladdam dampa, dito sa akin pesto Okay, ah, nakabis na tayo agad. Ito nga pala, pinuntahan ko yung aking inorder na naniluto na ng mahal kong ante. Ah, kasi kapag hindi niya pa naluto, mga kabalbas, alam naman dito sa lugar namin, di ba? Puro kahulin at malamig yung panahon, mahirap magparingas, magparikit. Kaya niluto na ni ante. Ah, ito nga pala, hulaan niyo kung anong luto niya rito. Uh, ah, Maasim-asim siya. Tapos may gulay-gulay siya, mayroong buto ng, ng sitaw, uh, mayroon din pechay, mayroon din sitaw. At siyempre iba pa, hindi ko alam kung ano pa yung nilagay ng gulay ng aking mahal na uh, pero dahil nga sa luto na ito, syempre, ano pa bang hihintay natin? Tara, kain na tayo mga kabalbas. At sa kanala tayo magluluto nga ng mga sobrang natin mga pagkain. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo. Kaya ganyan yung kulay na sabaw na yan. At uh, syempre sasabihin ko na sa inyo. Uh, sinigang yan. Kaya naging ganyan ang kulay niya. Dahil nga dun sa buto ng sitaw na maitim, kaya yun yumalo sa kanya yung kulay pero pagkatitikma mo to napakasarap talaga, makabalbas Amin uh, sa lang tayo ulit makaulam ng ganito. At siyempre, ito, promise ko to do sa nag-sponsor na bibili ako nga ng baboy pag may nagkatay. Yun nga lang, hindi ko talaga na ipapakita kung paano lutuin dahil napaka ko talaga. Hindi ko maharap-harap. Ah, sana konting unawa at magulay-gulay lang muna ang pwede natin lutuin dahil hindi pa nga kami sa aming dole. ba diba, mga kabalbas? At syempre, alam ko naman na intindihan at nanawaan niyo ako. At yun nga pala, o, tara, kain tayo ulit. Pangalawang alok na natin to ah uh, masarap kumain ngayon lalo na sa tabi tayong kalan na umaapoy-apoy dahil napakalamig dito at syempre pahabol ko yung shot ato nag nagsabi na ano kailangan daw na magpainit at syempre sabi ko naman may kalan na dito yung kasi sabi ni Jean Balino Rodriguez ayun, kaya sinagot ko naman siya madali lang yon may kalan naman dito madali lang magparikit at magpatinga syempre magdarang-darang at yun nga pala, napakalamig. Kaya ganitong pwesto natin, nakatalungko. ko. O talong ko rin ba tawag sa inyo dito mga kabalbas sa ganitong klaseng upuan? O bangkito nga pala, pero yung pag-upo, yun yung talungko. Diba? Ayun, tara, kain tayo ulit. Pangatlong alok na natin to. Siyempre, napakasarap kumain, napakalamig ng panahon. Masarap talagang pagkakaluto ni ante. Dahil alam niyo naman, pagka may gulay-gulay talagang sahog ng mga ulam dito, yun na talagang gustong-gusto kong panlasa, yung maasim-asim. At talagang maasim, sinigang masarap 'yun. At s'yempre nag-adobo rin siya. Sabi ko, sige po, ante. Bukas alam po ako babawi sa adobo. At ingat-ingat pala tayo. Okay.